Nakalungsong ang mga igorot. Gikag bukid, no? Ang mga igorot nakalungsong gikag bukid. Kaya ka no, telebisa, pinyanip daw, kapya. Nakalungsong ang mga igorot. Guys, no? Wala ako sa pag-aot. Wala kayo, pumili sa board, si Jollibee no? Sabi na may utan. Ngaon sa mi. Nakalungsong ang mga igorot. Sawa niyo. No. Do it. I will believe ka din. Very good. Yay. Ako ang assistant dyan. Nakalungsong. Nakalungsong yung tao ng mga igor kikang bukit yung tao. Kalaway ko tao. Loy tao kasi nagkaon siya ko. Nga igorot ko na siya. Oh. May sabaw. Kaya buwangan kalungsong yung tao. Nitag sa Jollibee. Nitag, kabuang na, ihas mo ganyan mong igurot yung tao. Igurot ko yung ihas taong kayo. Nitag sabaw. Jollibee, nitag sabaw. Okay na gani? Okay na muna guys. Okay na muna guys. Okay na muna. Kana. Yan yung Jollibee. Ikaw Jollibee. Yan yung panita kay utan. Nitag sabaw. Lami ito sa pamungkos eh, kapoy ulit-ulit man. So, asa mo guys. Mga ako na ni. Salamat pagtandao.